140 bakanteng trabaho ang inalok sa nationwide job fair ng DOH sa Bicol na isinagawa sa isang malaking mall sa Legazpi City ngayong araw, June 24, 2025. Isa sa daang-daang job seekers ang 23 anyos na si Angelo. Kwento niya, maaga siyang nagtungo sa venue para makahanap ng match sa kanyang trabaho. Anya, graduate siya ng journalism at pangarap niya makapagtrabaho sa gobyerno. Nagtatrabaho siya sa isang BPO company pero naroon pa rin ang pagnanais niyang makapagtrabaho sa gobyerno. Maganda siyang opportunity sa kahit sino, regardless kung ano man yung age nila or kasi maraming open sila dito, so it means more opportunities na open and more work na pwede mag-land na kahit sino. Ang job fair ng DOH ay hindi lamang para sa mga nagtapos sa health-related courses o work experiences. Ayon kay DOH Bicol CHD Regional Director Dr. Melissa Sena, hindi nila ito nilimitahan dahil layo nilang mailapit ang mga bakanting trabaho sa lahat ng job seekers sa rehiyon. Bahagi din ng aktibidad sa selebrasyon ng ika-127 anibersaryo ng kagawaran ngayong araw. At layunin nito na mag-recruit ng mga empleyado, ng mga workers para sa ating Bicol CHD and also yung mga health facilities under the umbrella of Bicol CHD, yung ating hospitals and treatment and rehabilitation centers. Kasama sa mga nag-alok ng trabaho ang Bicol Regional Hospital and Medical Center, Bicol Medical Center, Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center, Malinaw Treatment and Rehabilitation Center at Camarines Sur Treatment and Rehabilitation Center. Hindi porke Department of Health nalilimit na sa health professionals, di ba? So katulad nga ng sinabi ko kanina, maraming mga opportunities sa Bicol CHD, sa Department of Health, hindi lang sa health-related or health professionals, kailangan din ng mga iba't ibang professionals para patakboy ng opisina at ang health facilities. Samantala, sa mga hindi nakahabol sa job fair, maaaring bisitahin ang official Facebook page ng DOH Bicol para sa iba pang job vacancies sa ahensya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.